Hello everyone! Good evening! So magluluto ngayon tayo ng simpleng merienda. Kahit alam naman natin na ngayong kahit gabi na ay kailangan na natin mag-dinner, syempre kailangan pa din natin magkaroon ng additionally merienda. So ngayon, magluluto tayo ng simpleng pansit na walang sahog. Ayan, so kailangan nating slice yung ating mga rekado, especially onions. Ayan. At syempre, pagkatapos ng onion, isunod rin natin ang ating bawang. Syempre, kailangan din natin mag-enjoy sa pag-slice kahit alam naman natin na kahit nasa iba-ibang direksyon. Katulad ng pagmamahal niya sa'yo, naghahanap pa rin ng iba kahit nandyan ka na. At syempre, pagkatapos nating hiwain ang ating mga rekado, buksan natin yung mga napagsama-samang gulay na naisasahog natin sa pansit upang mas lalo pang sumarap. Yan yung pansit natin. And then yung mga mantika at saka soy sauce. Ayan, so kahit simple lang yung kakainin natin, kailangan pa rin natin panatilihin ang kalinisan ng malinis na ating mga gulay na isasahog sa pansit natin, sa simpleng pansit. Ayan, so after nating hugasan yung ating mga gulay, kailangan nating i-flex with the condiments. Yung mga rekado natin, yung pansit natin, 1 kilo lang yan, B. Simple lang naman. Ayan, so painitin ang ayok na pinaglumahan ng panahon. Kunin ang mantika. At syempre, after a minute, kailangan na natin lagyan ng mantika. Painitin pa natin bago natin ilagay ang ating mga onions at ating garlic. Syempre, kasapulan tayo nga kiwaran anak in any motions. Ayan, para sa akin kasi paikot-ikot siya. Parang ginawa ng ex mo dati, pinaikot-ikot ka lang, hindi ka minahal. After that, kunin na natin ang ating onions at saka garlic. Ayan anak, so diretso pisok kumatan kasi di pa nagpritpito ngam no aglitom to dete mabalinton nga isagpaw garod dayjay gulay gisa-gisa. So kasapuran tagar nga kiwar-kiwar ngam kikita nakakasla mabalin nga isagpaw dayjay gulay yan. So nga isagpaw tayon. No yan, so yung sagpaw ko no makikita yung kutay kasi niya parasya-parasyak mo nagsakit maganti parasya-parasyak na. So ngayon tuloy ko lang tangain pisok-pisok taoray nun masaksakitan nakat kasumutlaan kasi naman pa nagayat dayta. Syempre nasakit iti muna ngam tumaudi kat ayatan nakang tumatla. Syempre ganas kan to. So kasabulan garo nga ikiwar-kiwar tayo mo taatap no napinpintas mo tayo panagsaad ng tudya chan tayo kaya na may kiwar-kiwar kasta nya kasama lang gisar-gisar ka anak nung tayo tagaro di sa bali lang tawan sagbaw na nga karni any kind of karni ngamin nga awan gamin ti budget anak dati kat pang simpleng merienda lang mat nya. So, kasi lang makita garod nga maluluto niya, piniso kami mutan iti soy sauce. Oh, chefs! Soy sauce, kasi lang pinuno na mutan, anak, na pinisok-pisokanan. Tapos, insarunok mutan yung magic sarap. Ayan. At no na imas, may magic, tapos may sarap. Napiksamat ti apoy na tayo ito, idalikan ni. Ayan, so uray nagkurkurang iti sagpaw natin pansit ko, kaya lakad din nga agbalin nga anemic mare. Ayan, so mukit kita yung niya may kiwar-kiwar ko. So nalpas garudan nga naluto mare. So nga kiwar-kiwar ko mampay mat. Nga pito brown tayo, mangantayon. Syempre, hanga malpas iti rabi inigyak nga ramanan mare. Katang tuloy na imas. Lol, tigdak ko tang hiwa mare. Nya, kasano? Wow, nag-imas-imas mare. Tapos, syempre, ikan kayo ti thumbs up. Naimas.